We want updates. Update sa imong giti. And nagpapasalamat ako kay Nagpapasalamat ako kay President Danilo Robredo Robredo! na nag-update siya sa atin. Kaog bildo. Ang dami nang namamatay sa kapalpakan ng presidente nyo. Bukod sa hindi niya mailigtas yung mga tao nandun, kinat pa niya yung budget para sa risk reduction. So ano nangyari sa mga LGU? Sagad-sagad na yung budget nila, wala na silang magawa. You want an update? Those kids are dead. They died. Thanks to the incompetence of this fucking government. Oy, naulaw sa akong off-shoulder sa imong makes-ups day nga. Wow, kasabutan na giunsa na nimo. Unsa man ang mga bildo nga gipabutang nimo sa imong mga aping? Maulaw jud akong off-shoulder sa imong makes-ups day bayot. You're fucking fucking giatay mo gapapansin na sad mo. Sige lang maglabay-labay sa akong newsfeed. Mga kabataan, pag-asa ng bayan, nung alaw, pero karon wala na kay mga abnormal mo. Ani diri kagayan ni Oro City kay bayon ta kag isahan ta kag pinyang pulimawa ka. Ulaw sa tabang. Sama pauban kag bakuna kay schedule nako karon. Just lang bayat! Di ba sige papansin, be? Matulog 24 hours para ma-relax ang utok.